Hello! Ito na po ang update or revisit video natin para sa CU M57 Ergonomic Chair. 9 months na din ang lumipas simula nung in-upload ko ang pinakauna kong video dito sa YouTube. At titingnan natin kung ano ba talaga nagbago sa CU M57 Ergonomic Chair. Sisimulan ko ang revisit sa headrest. Wala namang masyado nagbago sa headrest, maliban sa medyo lumambot lang itong mesh at hindi din naman naging loose itong tilt adjustment niya dahil pwede naman itong higpitan gamit ang Allen key or hex key at i-adjust sa hole na to. Okay pa din ang height adjustment niya, snappy at makapit pa din ang 6 height levels niya. Ganito ang preferred setup ko sa headrest kapag ginagamit ko. Nakasagad yung tilt niya pataas at nasa lowest height. Pero kahit na nasa lowest height yung ginagamit ko, parang medyo kulang pa din at hindi sakto sa buong leeg ko hanggang sa batok. Ginagamit ko lang tong headrest kapag nanonood ako ng videos kasi gusto ko naka-recline yung upuan at nakasandal ako kapag nanonood. Pero kapag naglalaro ako or nagtatrabaho, tinatanggal ko tong headrest kasi hindi diretso yung katawan ko. Medyo napapakuba yung likod ko kapag may headrest. Sa armrest naman, medyo naging wobbly na tong plastic part kung saan nakadikit tong PU leather armrest pads. Pero okay pa din naman yung mismong armrest niya. Walang problema sa 3D adjustments niya at makapit pa din naman. Katulad nga ng sinabi ko dun sa una kong video, kailangan pa din ng kaunting effort bago mo ma-adjust ang armrest. Okay lang naman sa akin kahit medyo wobbly na tong armrest dahil sa plastic part na to. Kasi ang mahalaga sa akin ay yung tibay ng pagkakakabit ng buong armrest sa frame ng upuan. Matibay kasi yung bakal na ginamit sa armrest at yung plastic frame ng seat. Kaya fixed or steady lang siya, lalo na kung maigpit ang pagkakatornilyo nito. Okay din yung PU leather nitong armrest. Wala pa ring damage sa taas, sa baba, at sa edges. Hindi din naman pinagpapawisan yung braso ko kapag nakapatong dito. Pero syempre, depende na lang yun kung gaano kainit sa kwarto. Wala din pinagbago pagdating sa physical appearance ng backrest frame at mesh fabric nito. Syempre maliban na lang sa dust at dead skin accumulation. Matibay talaga ang frame nito kahit plastic material lang, wala pa ding damage sa mesh and good quality talaga ang material na ginamit dito. Napansin ko din na medyo mauga na tong backrest kapag ginagalaw forwards. Hindi ko alam kung ganito na to dati or baka na worn out lang dahil sa paggamit. Pero kapag inuupuan at sinasandalan naman to, negligible na tong minor detail na to. Sa lumbar support naman, itong foam padding niya ay sobrang nipis lang. Kaya kapag sasandal ako at naka-protrude itong lumbar support, ay mararamdaman ko agad itong matigas na part or plastic mounting ata ito. Hindi naman siya masakit pero ayun, naramdam ko talaga yung tigas kapag sasandal ako. Na mas gusto ko naman kaysa sa wala or malambot na lumbar support. Sa height and depth adjustment naman, ay okay at wala pa din namang pinagkaiba kung ikukumpara sa una kong review. Nga pala, may mali akong sinabi dun sa una kong review. Tinatamaan naman to yung lumbar ko. Pero dapat palang sinabi ko sa first review ay hindi niya matamaan yung middle part ng back ko. Dahil nga medyo kaunti or maikli lang yung height adjustment nito. Pero kung lumbar talaga ang pag-usapan, matatamaan naman nito yun for sure kahit na siguro 6-footer ka. Sa wheels naman ay medyo makapit na siya sa linoleum namin. Dahil na din siguro medyo madumi na yung wheels nito. Pero okay pa din naman, wala pa din sira sa wheels at aluminum base niya. Wala ding pinagbago sa tilt mechanism at tilt tension control. Nagkaroon to dati ng minimal creaking noise sa tilt mechanism kapag nire-recline. Pero nawala din naman agad, hindi ko alam kung ba't ganun ang nangyari. Gumagana pa din ang maayos ang tension control nito para sa tension ng reclining feature. At smooth pa din naman ang pag-adjust ng gas lift pataas at pababa. Medyo bumababa lang tong gas lift kapag inuupuan ko sa pinakamataas na height tulad nito. So, ito na yung pinakahuli sa lahat, ang mesh seat nito. Ito ang dahilan kung bakit bumili ako ng bagong upuan dahil hindi pala para sa katawan ko. Specifically sa likod ko itong mesh seat. Medyo lumubog or nag-stretch kasi itong mesh fabric niya dahil na din siguro mahilig ako mag-squat dito sa upuan dati. Hindi ko naman sinasabing sobrang lubog na niya. Kaunti lang naman pero mapapansin pa din yung difference kung ikukumpara sa first 2 months kong paggamit nitong upuan. Ganito ang pinaka-komportable kong upo dito. Nakasandal yung buong likod ko sa backrest habang naka-protrude itong lumbar support. Komportable ito sa likod ko at hindi nagtitrigger yung sciatica pain ko kapag ganito ang posisyon ng pag-upo ko. Kaso nga lang, dahil nga 5'3 lang ang height ko at medyo malapad itong buong seat, ay mapapansin na dikit na itong binti at alak-alakan ko sa edge ng seat. Medyo nakakairita sa balat dahil magaspang yung material nito at medyo mainit din sa binti at hita kapag ganito ang sitting position, lalo na kapag mas sinasagad ko pang isandal yung buong likod ko sa backrest. Nailalapat ko naman ng buo yung mga talampakan ko sa sahig sa ganitong upo. Pero ayun, kulang lang talaga ako sa tangkad at mas gusto kong hindi nakadikit yung binti at hita ko sa edge ng seat. Kadalasan naman kapag nagtatrabaho ako or naglalaro, lalo na kung intense gaming, ay sa middle part ng upuan ako pumapwesto. Syempre hindi ko may sasandal ng buo yung likod ko sa ganitong posisyon at mararamdaman ko din yung paglabog ng seat sa ganitong pwesto. Habang tumatagal ang upo ko sa middle part ng seat, unti-unti ko namang mararamdaman yung pag-trigger ng sciatica pain ko sa lower back hanggang sa talampakan dahil sa posture na dulot ng paglabog ng seat at dahil na din sa hindi nakasandal yung likod ko.
Sa ganitong posisyon, medyo mas mataas na yung edge ng seat na may foam padding kaysa sa middle part kung saan nakalapat ang puwetan ko. Kahit na may foam padding itong edge ng seat, ramdam pa din yung tigas nito at medyo uncomfortable sa ilalim ng hita ko. Sa tingin ko yung pagkakalubog ng seat ang nagtitrigger sa sciatica pain ko. Kaya kapag ganun is either sasandal na lang ulit ako or dito naman ako upo sa pinakadulo ng upuan, which is very uncomfortable naman sa puwet dahil kahit na may foam ito ay ramdam pa din yung tigas ng plastic frame, pero at least ayun nalilesa naman yung sciatica pain ko. Mahilig din ako mag-squats dito sa upuan, lalo na kapag gusto kong ma-stretch at magkaroon ng relief sa likod ko. Kaso nga lang sobrang uncomfortable naman sa paa at binti ang mag-squat dito, unlike sa foam seat. Kasi sa gilid or sa frame ng seat ako umaapak. Masyado kasing lumulubog itong mesh kapag sa middle part ako nakaapak. Nagdede 4 or Indian seat din ako minsan dito. Kaso awkward pa din dahil sa pagkaka-curve at matigas na frame nitong seat. Hindi tulad sa cushion seat na komportable lang. Matibay naman itong mesh. Hindi siya yung tipong madaling mabutas or mapigtal. Sadyang nabanat lang talaga siya dahil sa paggamit. Hindi ko naman sinasabing sasakit ang likod mo or magkakaroon ka ng sciatica pain kapag umupo ka ng matagal sa middle part nito. Isolated case lang siguro yung sa akin dahil nga may problema tong likod ko na dapat ko na atang ipatira sa chiropractor. Masarap naman ang upo ko dito at komportable kapag nakasandal yung buong likod ko sa backrest. Yung kapatid ko na ang gumagamit nito. Ang sabi naman niya wala siyang problema dito sa upuan at hindi din bothersome sa kanya yung mesh seat nito. Halos araw-araw din niyang ginagamit to dahil estudyante nga at may online schooling. Matibay talaga tong Sihu M57, lalo na kung ikukumpara sa mga budget office and gaming chairs na ilang buwan pa lang ginagamit ay mapapansing loose na agad ang ibang mechanical parts at unstable na ang ilang bahagi ng upuan dahil sa cheap parts na ginamit. Ito nga sinusubukan ko pa ding tiinan sa armrest, although medyo bumabagsak siya ng kaunti, bumabalik naman to agad sa normal once mawala yung force na binibigay ko. And so far hindi pa din wobbly yung pagkakalagay ng seat sa tilt mechanism at gas lift, maliban na lang sa wobble sa backrest na pinakita ko kanina. Solid and sturdy talaga tong Sihu M57, pero syempre hindi siguro para sa lahat itong mesh seat niya na may tendency na may stretch. So ayun na po ang update video ko para sa Sihu M57 ergonomic chair. Kung may gusto pa po kayong itanong, itype nyo na lang po sa comment section at susubukan ko pong sagutin. Maraming salamat po! If you like this video, please give it a thumbs up. And if you have questions or queries, drop it in the comment section below. For more videos like this, hit the subscribe button and click the notification bell.